In love ka ba sa isang tao at gusto mo rin ba itong may in love din siya sa iyo? O ang iyong karelasyon na mahal na mahal mo at gusto mo rin ba itong mapamahal ito lalo sa iyo? Kung yes, please continue watching. Hello mga guys, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At sa araw na ito ay isa na namang video ang ating ituturo sa inyo na simpleng gabay o simpleng pamamaraan na makakatulong sa atin. At bago ang lahat, gusto ko lang mag-disclaimer sa mga taong hindi naniniwala o hindi gusto ang kagaya nitong video. Please skip this video and maghanap kayo ng videos na gustong-gusto nyo dahil ang video na ito ay para lamang sa mga taong naniniwala and gusto mag-try. And ayun, bago ang lahat, ah... Uh, Uh, ako ako'y humihingi ng pasensya sa mga nagmimisid sa akin kahapon sa messenger at hindi ako nakapag-reply sa inyo at ngayong umaga lang ako nakapag-reply sa inyo at uh, sorry talaga dahil nabisi ako kahapon ay may pinuntahan ako kaya ayon hindi ako nakahawak ng cellphone at uh, umaga na ako nakauwi madaling araw na kaya pag uwi ko ay natulog na kaagad ako at hindi na ako humawak pa ng cellphone at ngayong umaga lang ako nakapag hawak ng cellphone and ayun sana ay maintindihan din ninyo ako dahil busy din ako at huwag kayo mag-alala dahil lahat naman kayo ay inisa-isa kong nireplyan sa messenger at sa uh, dito sa video sa youtube ni sa isa ko kayo at pasensya na sa hindi ko na replyan kaagad pasensya na talaga and ayun in love ka ba sa isang tao at gusto mo rin ba itong ma-in love siya sa iyo and sa karelasyon yun na na gusto nyo mas lalo pa kayong mamahalin at yung forever na talaga na hindi siya makawala-wala sa iyo. Uh, ito ay ang ating gagawin ngayong video ay napakasimple nito at alam kong meron kayong meron kayong materialis, materialis na gaya nito, syempre, uh, napakadali o uh, simple lang ang ating materialis. And, ayun. Ano-ano uh, ba ang materialis na ating kakailangan na yun dito, sis? Una, ang kakailanganin lang natin ng materialis, kumuha tayo ng fresh lemon. Kailangan fresh pa talaga ito. At, uh, sis, pwede ba ng kalamansi? Dahil wala kaming lemon, yes, pwede, pwede ang laman si, pero mas maganda kung may lemon kayo, mas maganda ay yung lemon kasi susulatan natin ito na pangalan ng ating taong minahal pangalawa kumuha tayo ng uh, kuko natin na kung ngayon tayo gagawa ay ngayon lang natin gugupitin, kailangan kuko natin, kumuha tayo ng ating kuko at uh, Pangatlo, kumuha tayo ng asin, yung rock salt. Kung wala kayong rock salt, ay pwede na rin ang iodized salt. At pang-apat, ang ating karayom or pin. Kung meron kayong pin yung may ulo, ay pwede na rin. Pero kung wala, pwede na rin tayong gumamit ng karayom. At panglima ay panulat. Kahit anong panulat ay pwede. Ayun. Ayun. anong uh, sis, ano ba ang ating gagawin dito? Una, bago natin ito gagawin, lagi ko itong sinasabi na kapag gagawa tayo ng mga um, uh, ritual uh, at, at, ano, pang paswerte ay kailangan na maging handa tayo sa ating sarili at kailangan na uh, buo ang ating paniniwala dahil kapag may duda ka at gagawa ka nito ay useless lamang ang iyong ginagawa at masasayang lang talaga ang iyong oras. At kung gagawa ka nito, kailangan focus lang, i-enjoy mo yung sarili sa iyong ginagawa, yung wala kang ibang iniisip, kundi ang tao lang iyong gagawa nito at nakafocus ka dito sa ating ginagawa tulad ng ibang ah uh, natupad na. Maraming nag-PM sa akin. Kahapon sobrang napakasaya ko dahil ang daming nag-PM sa akin na natupad no ang ilang uh, mga ginagawa. And nga sa ating Facebook group, pinost natin doon. Kung gusto ninyong sumali sa Facebook group natin ay eh, um, mag-comment lang kayo para ipasok ko kayo dahil doon ninyo makikita ang mga mga nagaganap or mga natupad no doon natin pinopost yung mga natupad ng ginagawa nilang ritual. Ayun ayun, una nating gagawin, kumuha ka ng lemon. Kumuha ka ng lemon, hiwain mo tulad nito fresh talaga ang ating lemon, fresh na fresh ang ating lemon. Pagkatapos niyan, Pagkatapos niyan ay kumuha ka ng asin, yung rock salt. ah uh, irab mo dito or lagyan mo ng asin ang ating lemon. Kailangan may lagyan talaga natin ito ng asin. Ayan, yung dalawang uh, both side no ay lagyan natin ito ng asin. Pagkatapos yung nakat mong uh, kuko na koko mo ay ilagay din natin dito sa gitna. Ito ay napakasimple lang ang ating gagawin ngayon at hindi kayo mahihirapan sa materials. Pagkatapos niyan ay 'yung ating dalawang lemon ay pag-itakip mo 'yung dalawa. Kumbaga ibalik mo at kunin mo ang iyong Uh, karayom, pero kung ikaw ang gagawa sa akin, dalawa lang aking karayom, kapag ikaw ang gagawa ay tatlong karayom ang iyong gagamitin tatlong karayom ang iyong gagamitin at uh, or pin kung wala kang karayom ay pin na lang yung may ulo pero sa akin kasi wala akong may ulo na ano para hindi ito magkahiwalay pagkatapos nito ay kunin mo ang iyong panulat kunin mo ang iyong panulat at isulat mo dito ang buong pangalan ng taong iyong gagawan ng buong pangalan talaga ng kailangan pagkasyahin mo kaya nasabi ko sa inyo lemon ang gagamitin ninyo wag yung kalamansi kailangan lemon talaga ng um, labing labing isang beses natin isulat dito na paikot yung uh, pangalan ng taong ating gagawan, pangalan at apelyedo, kailangan pangalan at apelyedo talaga ang ating isulat, kailangan mabuo o Ah, ano talaga, masulat talaga dito lahat ng paikot, Pagano, pangalan, apelyedo, paikot mo talaga dito. Ang pagkatapos niyan kapag nasulat mo na ang pangalan at apelyedo ng taong iyong ginawan, tapangal o ang iyong gusto or ang iyong karelasyon na, na gusto mong mas mahalin ka pa niya, lalo i ano pagkatapos mong isulat ang uh, 11 times iikot mo ito sa iyong ulo Iikot mo sa iyong ulo, kumbaga iikot mo lang pagganon ng tatlong beses, kumbaga ito ang iyong ulo, paganon mo lang, um, mag-iingat ka lang dahil may karayom tayo or pin, mag-iingat ka lang na in hindi maano yung iyong ulo ha, ganon, isa, at habang iniikot mo ito, tawagin mo ang kanyang pangalan ng tatlong beses, pangalan at apelyedo, dalawa, pangalan niya at apelyedo, pangatlo, pangalan niya apelyido apelyedo para, kung magtatanong kasi sis, bakit iikot pa natin sa ating ulo ang purpose natin ito bakit natin iikot ito sa ating ulo para hindi tayo mawala-wala sa kanyang isipan o lagi tayo niyang iisipin kung hindi pa tayo niya nakontak kung mahal kung karelasyon natin ito kung hindi tayo niya nakontak ay iisipin niya tayo lagi hanggat hindi siya kukontak sa atin and ayun pagkatapos mong iikot ito sa iyong ulo Hawakan mo na naman ito ng iyong dalawang kamay. Hawakan mo. Sambitin mo na naman ng paulit-ulit ang kanyang pangalan at apelyedo ng uh, labing isang beses. Eleven times. Pangalan niya apelyedo, mamahalin mo ako lalo. Pangalan niya apelyedo, mamahalin mo ako lalo. Kapag hindi mo pa karelasyon, ang iyong ginawa nito ay ang sasabihin mo lang pangalan niya, apelyedo, mamahalin mo din ako o mapamahal ka sa akin. Pangalawa, pangalan niya, apelyedo, mapamahal ka sa akin. Nang uh, 11 times mong uh, ulit-ulitin na pangalan niya, apelyedo. Kung baga hilingin mo dito. Pagkatapos niyan, kapag natapos na ang 11 times mong sinambit dito ang kanyang pangalan. Ano ang ating gagawin dito? um, itapon natin ito. Itapon natin ito kung saan mo ito gustong itapon or gusto mo itong ibaon para maging mas tumalab. Ito ay um, mabilis itong mabilis itong tumalab mabilis itong tumalab mga 7 days lang ay tatalab ito kaagad kapag nasa puso ang iyong ginagawa at nakafocus ka ipa kung may ilog ka, kung malapit man kayo sa ilog, pwede mo itong isabay sa agos ng ilog, pwede mo ito isabay sa agos ng ilog o dagat. Pwede mo itong itapon. Dahil kapag ilog natin to ilagay, itapon natin ito sa ilog, mabilis ang agos ng tubig, di diba? Ang ang tubig din ay swerte din 'yon, nakakatulong din sa atin 'yon. At ito, mabilis ang talab nito kung sa dagat o sa ilog mo ito itatapon pero kung wala talaga ibaon mo na lang kung wala tayong mapagbaon ng dahil sa abroad kayo ay itapon nyo na lang ito sa basura basta ting positive nagagana ito sa inyo tulad ng ibang gumawa na na gumana And, ayun, sis, kailan ba natin ito gagawin? Gagawin natin ito ng Tuesday or Friday. Um, pili ka lang sa araw. Sis, pwede ba natin, uh, anong oras ba natin ito gagawin? Gagawin lang natin ito sa umaga lang talaga dahil ang daming nag sa akin kung pwede ba daw nila gagawin sa gabi. Hindi talaga pwede gagawa tayo ng ritual sa gabi dahil ang gabi ay padilim. Kumbaga, negative ang... Uh, resulta dahil dilim, madilim, madilim ang ating ginawa. Kailangan umaga dahil uh, maliwanag. Kaya maliwanag ang ating gagawin. Maliwanag pa sa sikat ang, uh, ng araw na tatalab ang ating gagawin. Kaya pasensya na sa mga nag-aano na gusto talaga nilang gabi. Hindi talaga masasayang lang ang inyong oras kapag gabi ninyo ito gagawin. Kaya suggest ko talaga sa inyo ay umaga or uh, madaling araw dahil pasikat na o madaling araw kaya ano yun lang ang option natin madaling araw at umaga lang talaga and ayun sana ay makatulong ito sa inyo kung may mga katanungan kayo sa or request please paki comment sa baba para ma-replyan ko kayo o magawan ko ng video ang inyong mga request and don't forget to subscribe to my channel bye bye everyone god bless at mag-iingat kayong lahat